95% halos tapos na ang ipinapatayong School of the Future Building 2 ng Provincial Government of Camarines Sur. Proyektong isinusulong sa pamuno ni Gov. Elry Villafarte. Itinatayo ito sa loob ng Provincial Capital sa Barangay Cadlan, Pili, Camarines Sur. Ayon sa gobernador, ilalagay sa pasilidad ang world-class facilities na idinisenyo para sa susunod na henerasyon lalong ngayong digital age. Sa nalalapit na pagtatapos ng konstruksyon ng School for the Future Building, inaasahan ditong matututo at hahasain ng mga mag-aaral ng mga makabagong teknolohiya, kabilang ang artificial intelligence, digital technology, cybersecurity, data analytics at iba pang future-ready skills na lalong kinakailangan sa halos lahat ng industriya. Skills na kung tawagin ng gobernador na jobs for the future. Layunin ng proyektong ito na matiyak na hindi mapag-iiwanan ng mga kabataan ng Camarines Sur at maging handa silang makipagsabayan at manguna sa mundo ng digitalization at advancement. Regine Boy, CSN.